sa mag-sponsored pa. Bulol talaga ako basta sobrang sarap. Welcome back mga kapakals. Welcome back mga kapakals. Ay, ang pagbabalik. Gulat kayo? Terus kita balik lagi. I miss you. Wow, ang sarap. For days mukbang mga kapakals. Kinilaw. Inilaw. At saka saging na saba. Ano nga ito bro? Isdang Bulis daw, bulis. bulis. Isdang bulis kinilaw. Bulis kinilaw. Sahin na saba. So, let's go mga kapakals. Kain tayo. Bago simula, dasal muna tayo. Dasal muna tayo. Amen. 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 Let's go! Thank you, Lord. Shoutout nga pala sa nag-sponsor nito mga kapakals. Yung kapatid ko Na nasa States, Laya Marie. Salamat sa iyo, sister. Ate, maraming salamat. Thank you very At sa much. mga mag-sponsor pa, direct message sila. Yung may mag-sponsor daw, pre, si shoutout pala kay Eldon Monteclaro sa USA pa rin yun. Nag-visit siya sa akin. Mga kapakals, mga USA yung sponsor sa amin ngayon ha. Iba tayo, pre. Iba talaga. Shoutout sa iyo doon, Eldon Monteclaro. Shoutout. Wala pa kami time ngayon lang kami nakabalik kasi yung partner ko nakulong. Message pala. Salamat sa pagsuporta. Ayun ka pre, para namiss kita eh, alamin kita. Love mo talaga ko, pre. Ano? Ang sarap naman. Ito, libre lang to. Yung saging na saba. Kahit saan ka dito sa probinsya, makita mo kahit sa gilid ng daan lang. Meron to. Meron to. Pag makita mo, pwede mo dito sa amin, pwede mo kunin. Isang pangulo. Ito wala yung may-ari, pwede mo kunin. Hindi, kunuhan lang namin to. Ganito ka sarap sa probinsya. Saba. Shoutout pala kay Engineer Andong Philip Comendador. Meron. Shoutout sa'yo. Engineer, maraming salamat sa suporta. Yo. Thank you. Lagi nag-share ng video namin. Thank you. Sarap. Sarap. Wow. Wala kasing ibang yung iba kasi yung mga styles, mamaya pa daw tanghali darating yung Yung mamahaling isda. Mamahaling din to. Mamahalin ka. Pero mas okay yun kasi puro laman yun. Yung tawag nila na balat. Palit. Manit sa Bisaya. Sa Tagalog balat. Kapatid ko dyan sa Amerika. Lester, ingat ka dyan lagi. Keep safe. Maraming salamat. At saka batchmate ko si Jillian Picol Sana sa Hong Kong.
Sarap, sarap. Shout out sa'yo, Met. Ingat ka dyan lagi. Sarap. Ayaw pagpailagihag mga akwa, Chinese. Ginagawa mo. May mahilig ang Chinese gamit na. Eh, pagpailag kayo na, impas. Sabihin niyo kami, mga bakas. Sarap, promise. Sarap. Kinilaw. Kinilaw na. Islang bulis. Tsaka ano si Dennis Lauron pala. Sarap. Shout out, shout out sa... Parang nakauwi na yata. Quarantine na. Quarantine yun. Tanood kay Brad Talbons at sa asawa niya, Si Cecil. Michelle. Taguktok. Sarap. Ito na yung nakita mo kapon, no? Kinakain na namin. Ang sarap. Pero tanim mo to, pre. Tanim mo to. Ito. Ayun ko yan. Ito. Iba. Kasi di ako nahuli ng may-ari. Pero pag nahuli ako ng may-ari, tanim niya. Hindi ako nahuli. Hindi tanim ko. Ang galing mo! Bang. Yung nakakamis nito. Sarap. Sarap. Tsaka mas may ano ito, mas yung mga mura na isda sa atin, yung tinatawag ng tamban. Masarap din yun, kinilaw. Masarap din yun. Lahat ng At sa lahat ng sumusuporta sa amin, shout out. Sarap. Kasi malapit na kaming mag-gold. Ginagawa mo. Punta nyo kami, guys. Sarin nyo lang kami. At marami tayo mamonetize. Sana. Sana huwag niyong i-skip yung ads. Kunting tulong lang. Malapit na tayong mamonetize, pre. Malapit ba? Secret lang, tayo lang nakakalam. Tayo. YouTube din niya alam. Malapit kami sumunod, guys. Sahod sa trabaho namin ba? Hindi pa nga na-permahan yung kontrata. Sa YouTube, wala pa. Pero pag nanood kayo, tapos nyo skip yung ads, yun. Malaki posibilidad. Nga magka. Kakasahod kami. Pero pag skip nyo yung ads, ayun na tayong sahod niyan. Huwag nyo skip. Libre naman yun eh. Wala kayong ginagawa. Doon na kayo ng ads sa video namin. Kahit yung video namin, huwag nyo panoorin yung ads na lang. Joke lang. Kay ano pala, doon pala ito. Sa mga ka-shooters. Ito Sarap. kay Regine. Salon. Agad. Ingat ka dyan. Napaka-talented ng taong Lahat ng mga artista ng ka-shooters. Sa LBN. Merong Bukid, Mm. STV. Kay Bern. Shout out. Kay Maklong. Shout out. Saka kay... Hindi ko... Sa mukha lang kung sila kilala ko. Lahat ng artista. Shout out sa inyo. Pagpatuloy niyo mga ka-shooters. Tuloy-tuloy lang. Wag tayo ayaw. Ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Ang nagwawagi ay hindi. Sorry. Ang nagwawagi ay mga umaayaw. Kanta ba yan? Shout out sa Maturan Family na laging nanonood. Totoo. Sa Cavite, guys. Ano kay Sonny Villamillo? Shout out sa'yo pare. Maraming salamat. Yung Yung pa. nag-live ako sa YouTube. Maraming salamat. Maraming salamat sa'yo pare. Super top. Ito na, magbabalik na kami. Ito na.
Kasi galing na kulong. Laya na. Lagi na. Yun. Shout out sa bossing namin. Engineer Romney. Salamat sa support talaga. Maraming salamat sa support taloy. We love you. Thank you very much. At saka yung diskarte pag ano to sa Tagalog pre? Yung kinila may Kilawin, kilawin. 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 Kilawin isda. Huwag yung damihan yung suka kasi parang Sinabaw na. parang sinabaw na. Pangit. Katamtaman lang to. Tama lang kasi nagtutubig ko yung isda nila. Tsaka yung yung pipino. Yung tubig yun eh. Sarap pala nga. Bulis. Bulis. Ang hinahanap din kanina is yung tawag nyo na panit sa amin panit. Palit. Kaso mamaya pa tanghali. Magkaiba ba yung palit sa yellow pin pre? Okay ba? Kasi yung yellow pin, may yellow siya yung sa pin niya. Kaya ang yellow pin niya. Yung panit, malalaki din yun. Pero parang pamit na isa lang yung hintalan. Sarap mga kabaras. Harap talaga mga smakals. Ang pagbabalik. At sa sister ko naman, salamat sa suporta sa iyo sis. Salamat. Okay. At saka dito sa sponsor mo. Thank you very Ito much. na, saging. At saka kinilaw. Sarap. Sana all. Sarap pe. Siyempre. Tsaka babalik ko siya doon kay Tildon Monteclaro yung message sa akin. Siya daw ang mag-sponsor daw siya sa amin kaso kami yung wala pa kasi kaming time kasi trabaho tsaka na-message siya sa akin Tildon Monteclaro sa Don. from USA pa rin. Shout out. Tildon Monteclaro. Saan yan? USA. Salamat sa suporta sa iyo doon. Salamat doon. Salamat sa panonood. Sa panonood. Tsaka may kainan kasi sila doon. Ang gusto niya doon kami magmukbang sa kainan nila. Kaso nga wala pa kami time kasi. Wala pang time. Mm. Busy yung ano namin galit. Kasi may tinding ba ako. At saka ito. Ang probinsyano. Yung sa akin, ginagawa pa lang. Ingat ka lang ka dyan lagi doon. At saka God bless sa inyo, sa pamilya mo. Kasi may pamilya na yun. Yeah. Sigurado yan, magandang lahi yan. Saka, regards ako sa mga katok mo. Itong muscle mo. Itong muscle mo ito. Hindi mo talaga, parang nandun ka talaga sa'yo is iba talaga ang tema dun. Napakalaki ng katawan. Tsaka nakakatangkat. Nakapugi pa. Nakakapugin. Nandun na lahat. Pero kailangan pumunta doon ah. Hmm? Kailangan din pumunta doon. Kaso wala. Dami na mga kapalo. Sa dalawa, tatlo. Ang dami na ang nakain mo. Na, anim. Ito, ano, siyam. Sampo. Sarap talaga. Tsaka agahan na rin namin to. Kailangan tanghalian na. Nung oras na ngayon, pa. Last 10 na siguro, no? Kalidam. Comment na lang yung mga kapakas kung ano pang gusto nyo ipakain sa amin. At sa mag-sponsored pa. Bulol talaga ako basta sobrang sarap. Ito, sa hindi pa kumakain dyan, may bingka. Bingka. Mm. Bibingka ko sinta.
Dito sa probinsya, ang daming gustong kainin. Diyan, ilalako lang. May bingka, biko, puto, bungbong. Marami. Bongbong yung ano? President. Oy, Baka naman. Alam na, ha? alam na, alam. Alam na. Alam na. Alam na. Alam na. Baka naman. Senator. Baka naman. Gusto niyo yung mga artista dyan. Kunin niyo kami. Mm. Extra lang. Ginagawa mo. At saka gusto ko talaga itong ano pre, yung sibuyas. Sabuyan. Kasi yung kulay niya. Alam mo yung kulay nito? Masarap kainin. At na ha? Tsaka mga recados namin dito, mga kabakal, simple lang. Suka. Ito lang ang kapag ako. Biyasong. Ano sa Tagalog yan, pre? Suha? Suha, pre? Suwa. Parang suwa. Suha, no? Suwa na maliit. At saka yung agre. Yung dito. Yung maliit na Bungot. bungon dito sa amin. Pinapawisan ako, pre. Pare. Hindi siya. No, shout out, shout out. Okay lang. Look out. Yung mga top out. Shout out na yun, dapat shout out mo, pre. Shout out, shout out. Maraming salamat palagi sa mga supporters at nanonood. Hindi pa nakasubscribe, subscribe lang kayo. Shout out kay Arnel Celeres. Shout out. Maturan Family. Shout out lagi kay Eldon Monteclaro. Don, shout out. Sunny Villamor. Maraming salamat. Salamat, pare, Koy. Na Mahay Family. Kay Joel Nice Knockout TV. Manood kayo sa kanya. Joel Nice Knockout TV. Kung gusto nyo ng mga suntukan na matitindi, panoorin nyo. Panoorin Joel nyo. Nice Knockout TV. Shout out sa'yo. Ines Joy Mahay. Maraming salamat. Regine Salon. Don Polito. Shout out. Doon po nito, man. Kay Brad Dalpon at kay Mrs. Yang Tagoto. Thank you! At saka kay, ano, Brad Irwin Septimo. Yeah. Ingat ka dyan. Palagi, Brad. Ayun, sa wakas. Yun. Next vlog ulit. Next vlog ulit. Tayo nyo kami. Supportahan nyo kami. Puntahan niyo kami. Like, share, subscribe, and Huwag niyong kalimutan ng mga notification bell. ting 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 ting. Tanang. So yun, maraming salamat. Wow!